Ito ang kasaysayan ng ngayoy tinawag na bansang Pilipinas ayon sa ilang mga historiador. Ang unang taong nanahan ay nagmula sa iba't ibang panig ng silangang Asya, nalulan ng balsa, at tinatayang may ilang libong taon na ang nagdaan. Ang mga ito ay kinabibilangan ng iba't ibang pangkat at nanirahan sa iba't ibang panig ng kapuluan. May ilang grupo na nagsimulang palawakin ang kanilang nasasakupan hanggang sa nakalipas na 100,000 taon, sila ay nag-evolved kung saan ay naniniwalaan ng ilang scholar na ito ang mga naunang estado ng Austronesians. Kasunod nito ay ang simula at matagumpay na pagdating ng tagapagsalita ng Malayo-Polynesian noong ika-4000 BC. Sang-ayon sa mga kasalukuyang ebidensya, mula pa noon ay may umiiral ng kultura mula sa batong jade sa buong kapuluan. Sa pasimula ng Neolithic era noong 1000 BC, pinaniniwalaang ang mga naninirahan sa buong kapuluan ay nakapagbuo na ng 4 na uri ng sibilisasyon, tribal group or tribo, lipunan ng mga mandirigma, plutokrasya o ang pamumuno ng ilang mayayaman at makapangyarihang tao, sibilisasyon ng mga mandaragat. Ang ilan pa dito ay ang metallurgy o isang teknolohiya na may kinalaman sa siyensya ng bakal, na nagmula pa sa pakikipagkalakalan sa kaharian ng India. Kasama na dito ang Vietnam na may ilang artifacts na makapagpapatunay sa kasalukuyan. Kasunod nito ay ang dynastya ng Gupta Empire na ang kulturang India ay kumalat sa buong Timog Silangang Asya. Hanggang sa ito ay makarating sa Pilipinas na nagbunga sa pagkakatatag ng mga bagong kaharian. Ayon sa nasusulat na pinakamatandang dokumento na natagpuan, ito ay ang Laguna Copper Plate na nagmula pa noong ika-900 AD. Ang mga detalye ay naisulat sa pamamagitan ng Kawi script. Ang mga nilalaman, ang kasulatang ito ay nagpapatibay sa pagkakabayad ng pagkakautang ni Namwaran 10 ng kanyang mga anak alinsunod sa utos ng kaharian ng Tondo. Ayon sa dokumento ito ay nagpapatunay na noon pa may gumagamit na ng matematiko ang pre-colonial Philippine Society at patunay ng may isang pamantayan ng pagsukat ang Pilipino noon. Pati na rin ang pagkakaroon ng isang pamantayang sistema ng timbang at sukatan na ipinakita sa pamamagitan ng eksaktong pagmamarka para sa ginto at iba pang kalakal, pati na rin sa astronomiya. Mula sa iba't ibang mga Sanskrit na termino at titulo na makikita sa dokumento, ang kultura at lipunan sa baybayin ng Maynila ay kasing tanda ng Hindu, nakahalintulad sa kultura sa kapuluan ng Java Peninsula, Malaysia at Sumatra sa naunang panahon. Sa mga nagdaang 1,000 taon, may ilang lipunang pangkaragatan ng umiiral sa mga isla, ngunit walang pinag-isang estado sa buong kapuluan ng Pilipinas. Sa halip ang kapuluan at lugar ay nahahati sa mga kanya-kanyang autonomiya at estado sa ilalim ng pamumuno ng mga plutokrasya. Habang may ilang mga estado na umaabot sa mga kabundukan, ang mga mas maliit na elemento o organisasyong ito ay nagpapalit-palitan sa pagiging bahagi at impluensyado ng mas malalaking imperyong Asyano, tulad ng imperyong Majapahit. Noong panahong bago pa man dumating ang mga Kastila, ay umusbong ang isang pre-Hispanikong estado sa isla ng Mindoro na nag-akit ng mga mangangalakal at barko mula sa kaharian ng Ryukyu patungo sa imperyo ng Japan. Si Chao Jukwa, isang customs inspector na nagmula sa Fujian probinsya ng China, ang sumulat sa description patungkol sa mga barbarong tao. Sa paglalarawan ng kalakalang may pre-kolonyal na estado, ang kanilang mga mamamayan ay kinilala sa kanilang katalinuhan sa kalakalan. Noong mga panahong iyon, ang karamihan ng mga lalawigan nasa ngayon ay Indonesia na pinamumunuan ng Hindu Madhyapahit Empire. Sa panahon ng 13 dekada, ang imperyong ito ay namumuno sa isla ng Luzon at sa arkipelago ng Hulo na nagkaroon ng mas malalim na impluensya sa mga islang ito na nagkaroon rin ng mga labanan at engkwentro. Ang ilang mga lokal na tribo ay patuloy na nakipagsapalaran sa digmaang panggerilya laban sa imperyo at sa huli, nakamit muli ng mga kaharian sa Luzon ang kanilang kalayaan mula sa Madhyapahit. Nang ika-1380,
dumating sa Sulu si Makdum Karim, isang Arab trader na ipinanganak sa Johore mula sa Malacca, ang nagdala at nagpakilala ng Islam sa Pilipinas. Bukod dito, itinatag ni Sharif ul Hashim, isang Arabong Muslim na manlalakbay ang pagkakaroon ng Sultanato ng Sulu sa pamamagitan ng pagpapakonvert sa Islam ng pinuno na si Raja Baginda, isang nakaraang hari na Hindu. Kasama pa dito ay ang pagpapakasal sa kanyang anak na babae. Kaya't ito ang naging simula sa pagsibol ng sultanato sa Maguindanao at sa kasaysayan.